Bola-bola ang mula sa ating laman nito. Pero ito guys, napakasarap nito. Wala na daw sauce to. Abangan na natin. Ito talaga to eh. Juicy, hindi na kailangan niya ng sauce eh. Tapos ang lambot ng pinakaban. Ito yung laman nito, kaya daw wala masyadong pusa dito sa Binondo. Ito yung mga katalo ng mga kapatid mo. Saan ba yung rabbit doon? Ang sarap! Pakiwala yung good. Bagong luto. Pero masarap. Paksa. Ito na! Ay, 20 pesos kayo. Tayo na po ng siopaw dito. Courtesy of kaibigan natin, the original fried siopaw. Since 1985 pa raw itong siopaw na to. Siyempre papatikim natin sa mga kasama natin ngayon. By the way pakilala ko lang po sa inyo ang kasama natin. Siyempre Manuel Olaso. What's up? Yan pakibisita nyo rin po ang kanyang YouTube channel. Nandiyan Jason Jacinto. Siyempre Sakas TV, hindi mawawala. At si Zeyo, siyempre kasama din natin. Yui, Chapud Drop. Bola-bola ang mula sa ating laman nito. Pero ito guys, napakasarap nito. Wala na daw sauce to. Abangan na natin. Wala na daw sauce to. Kain lang natin. Pag-soba to. Ang dami nga ito. Mga 5 months. Last time ako nakakain ito. Pero ngayon nagbalik tayo at Sarap, panalo. Juicy, hindi na kailangan niya ng sauce eh. Tapos ang lambot ng pinakaban. Panalo. sarap lang, sarap yan. Ito lang eh. First bite, thank you Lord. Umusok-sok pa. Napakagad po ka. Tatlo daw, te. Isang take-out eh. Isang take-out. Pwede makailan kasi yan? Bawal, sir. Bawal, sir. Sige naman o.
Yan ang mga tatay ng panahon. Pero ngayon wala na. Kasi oo, yun ang kapatid niya. Yun ang binay sa kanya. Bigyan niya ng katalo ng mga kapatid niya. Siya naman yung kandiyato. Natawagan mo siya? Wala kasi isang parang... Oo, tawagan mo siya. Kasi pwede natin dyan i-extend. Nag-vlog. May sopa. Parang mas laki ng mukha ko, yun. Yay! Yung mga ipinag. Grabe siya. Grabe siya. May maintain po sila. Yung pinag-offer nila kasi sa akin, parang bibigay sila parang 1,000 o 2,500. Tinawag na kayo tapos nag 3,000 yata. Mag-post ko. Ayun na. Nakakuha ka ng ano? Local pound. Thank you po. Hindi ako sumali dun eh. Sumali ako kung talo. Sa'yo, sir. George Toast. X-Tart. Wow. Okay na, no? Isang four. Good. Ano? Solid? Isang four, dalawang pizza. Napakasarap. Kami na imisis na idol yung Nakiwala yung good. ano? Isang four kay sir, dalawang six. Doon po sa may... Nahihiwa pala sa love yung 860 lahat.